Gusto mo bang manalo? Gusto mo bang maging number one? Magandang araw po. Magkapit pandasal muna tayo. Ito po si Father Nono. Malamang oo ang sagot natin sa mga tanong kanina. Lahat gustong manalo. Manalo sa loto, manalo sa basketball, manalo sa pag-ibig, at syempre manalo sa eleksyon. Pero kung pag-iisipan po natin ng malaliman, hindi yata posibleng manalo tayong lahat sa bawat timpalak o laro. Isa lang ang gold, isa lang ang first prize. Paano yung mga di nanalo? Wala na bang kwenta sila sa buhay? Mga magagaling na players, halimbawa na di nanalo ng championships. Mga magiging big na laging busted. Mga graduate na hindi umaman dahil nag-NGO o nagpare. May sinasabi po dyan ang ating pananampalataya. Katatapos lamang ng Semana Santa at sa gitna nito ay ang pagkakapako kay Jesus. Sa maraming Hudyo, ang kamatayan ni Jesus sa krus ay kabiguan, failure. Natalo siya ng kalaban niya. Misto lang nabigo sa kanyang misyon. Marahil sa mata ng tao, bigo. Pero binuhay siya ng kanyang ama. Ang kabiguan niya pala ay nagkukubling tagumpay. Sa ibabaw ng krus, natalo ang kasakiman ng tao, nanalo ang dakilang pag-ibig ng Diyos. Kaya't sa marami po sa atin na pakiramdam ay laging talo sa buhay, sawi sa pag-ibig, bigo sa propesyon, niminsan na hindi nakatikim ng championship ring o medal o tropeyo, laging second o third prize lang nakukuha o consolation prize, o better luck next time, kasama, kaisa po natin si Jesus. Siya rin ay mistulang bigo. Subalit, kung matapat tayo sa Diyos katulad niya, tayo'y panalo sa mata ng Diyos. At yon ang mas mahalaga. Mabuhay tayong mga bigo. Amen.